Naku, kawawa naman. Tingnan niyo, buhay pa si Senyor Ibarra. Isang milagro. May nakalaman ito? Dapat ilibing ang namatay. Ang taong madilaw. Dapat imbestigahan to. Huwag po ninyo palungkutin ang pesta, Senyor Ibarra. Dapat pasalamatan natin ang Panginoon at buhay ka. Nais ko ibalita sa inyo na darating ang Kapitan General sa ating bayan. Darating daw. Gwapo kaya siya? Wala pang impormasyon na dumating. Pero dito daw siya matutulog. Sana tabi kami. May pinag-usapan kayo? Pagpatuloy niyo lang. Pinag-usapan lang yung pagdating ng Kapitan General. Dito ko lang sa tabi ko, Padre Damaso. Siya nga pala, nais kong pasalamatan ng mga tumulong sa paggawa ng bayan para sa lokasyon. Huwag naman natin yung gagawin sa isang kung saan ang nangangailangan ng apat na patay sa mundo. Dahil itinili ito ni Jesus ng Ibarra. Gaya nga siya sa lumang pinakamalay. Siya isang masamang tao. Balik na ako! Sino sa inyo? Hindi na makakaya sa sarili ng ama. Wag! Wag! Tingnan nyo! Hindi nakasagot!